So, yun pala yung nakuha naming lahat. Yan o. Pakita mo. Yan po lahat yung nakuha namin. So, hi Probinsyano Hunters. For today's video namin ay maninisid kami ng isda ngayon sa ilog. Anong part natin yun, Part tol? 4. Part 4. Maninisid ng isda sa ilog. Siya pa rin yung kasama namin. Tapos yun. Oh, nagtatago yung palaka namin. Nagtatago yung cameraman namin, oh. Yun. Yan. So, maya-maya pupunta na kami. Kaya stop ko muna. Ayan guys, papunta na kami. By the way, bibili muna tayo sa store. Bibili muna tayo sa store ngayon. Sukat na biyahe. Bago tayo pumunta Manisid. Ebe. Tanda maglawa na kanas na mabuya ka. Liyot. Subligante di balay boy. Dawais. Haan. Goggles. Dre. Subligante boy. Goggles. Malapit na tayo guys. Malapit na tayo. Malapit na tayo sa katotohanan. Katotohanan na hindi pa natin natutuklasan. Tao, sikat na ba ba? At Nakuan sa mo? andito na tayo sa ilalim ng tulay guys. Oh, tulay. Dito kami ulit mangunguha ng isda. Yuri panggol. Yuri panggol. Yan, tapos maninisid na siya. Yan, hintayin lang natin siya. Bay, jalaga kasaw. Bay, kita tang badang. Ay, babat kita lang na. Namamat, hangon. Pangoto. Diyan na siya, naninisid na siya. May nakuha na siyang 5 ata na isda. Yun. Burakan tayo bigat ata ber. Doon siya. Hintayin natin siyang umangat kung may makukuha.
Ayun, may nakuha na siya. At ipapakita lang namin mamaya yung makukuha naming isda. O di kaya baka pupunta kami sa ibaba. So yun pala yung nakuha namin ngayon dito. Pupunta kami sa kabila. Baka mayroon kaming makuha doon. Kaya tayo na. Tayo na guys. Baka sakaling mas marami doon. Doon sa taong nang iwan sa akin. So ipapakita ko na lang pag malapit na kami guys. So malapit na tayo guys. Aray, ang mabigla-bigla amat nagdada-cellphone. Aray ko. Ayan o. Damot silaw dyan eh. Nagkabit na kidya baba ah. Yung nagkatagubra. Nagpas na lang harap. So, nandito na tayo guys. Maglalakad tayo. Pupunta tayo sa baba. Kung nakita ko, ay meron palang dam dito. Kala ko wala. Ngayon lang ako pumunta dito eh. Kada silaw di ba ba natin nakita ko nagpupuro din gini. Kaya pala tinawag nila na hagdanan to. Kasi maraming hagdan. So ito, dadaan tayo sa tulay. Oo. Nasa bridge na tayo. Aray ko. Baka sakaling marami tayong makukuhang kwan dito. Tilapia. Para may pampiknik tayo bukas. Hindi pa tapos to. May tinatrabaho pa dito. Gini ito tao dyan boy. Gini silaw daw dyan. Nakabiting daw dyan. Dup. Nya. So medyo laman. Sumasayaw yung bridge. Ay, pala mabalimboy. Hindi pa ata pwede kasi naka-close pa. Titignan natin. Ay, pwede na. Pwede nang daanan. Ah. Oops. At ayun na guys. Susulong na siya sa tubig para manisid ulit. Sana pala rin kami dito makakuha kami ng malalaking isda. Mababaw. Punta ka sa gitna. Medyo malalim doon. Hanggang dibdib. At shoutout pala sa pinsan kong si CJ Dumondon. Shoutout sa iyo insan. Sinong pinsan mo? Charmy? At kay Charmy Garnase. Shoutout sa inyo. Charmy at CJ. At shoutout pala sa magandang nagtinda kanina sa amin ng Yakult. Sobra napakaganda niya.
Shoutout pala sa kanya. Ayun na, nanisid na siya. Tignan natin siyang mangat kung meron. Sabihin mo kung meron na. At shoutout nga pala sa mga tropa ko. Jan Lester Garnase, JM Gamata, Gerald Garcia, Elvin Ganado, Jimson Brillo. Shoutout sa inyo. Sila pala yung mga taga-suporta namin. Kaya shoutout sa inyo. At lalapit tayo sa kanya ngayon. At ayun, meron na siyang nakuha pero maliit. Mababaw kasi yung tubig dito kaya malilit yung isda. Wala daw. Kaya titignan niya dito sa mattress. Yan. Medyo mababaw yung paninisidan niya. Sana may makuha dito. Yun, meron siya sigurong nakita. Kaya gini. Kawanan. So, mukhang wala nang isda dito guys, kaya pupunta kami sa kabila. Ay, meron palang nakuha. Ewan ko lang kung nakatakas. Ito. Yan, kaya pakita na lang namin sa inyo mamaya yung makukuha naming isda. So, yun pala yung nakuha naming lahat. Yan o. Pakita mo. Yan po lahat yung nakuha namin. So, yun lang muna guys ngayong gabi. So, kita-kita ulit tayo bukas. So, thank you ulit sa panonood ng video namin. Don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell para sa susunod naming video. Bye!